안녕하세요. For sure, familiar kayo sa word na yan. Sino ba naman ang hindi nakakaalam? Kasi nilamon na tayo ng Korean drama or K-drama. At isa na ako doon. That's one of the famous word na naririnig natin sa mga pinapanood natin Korean drama. Guys, gusto niyo bang makita ang favorite actresses or actors or K-pop band? Well, let's go to South Korea! But before that, kailangan muna nating mag-apply ng tourist visa kasi Korea is one of the country with visa. So guys, I will going to guide you kung paano bang mag-apply ng tourist visa. Kailangan nating fill upan ang application form na available sa kanilang portal. Sa application form, nandoon ang personal details, passport information, contact information, marital status details, education, employment details of visit, details of sponsor kapag mayroon kang sponsor from Korea. Then, assistance with the form kung mayroon kang katuwang sa pag-fill up ng form, funding details, and declaration. So guys, na-advise ko lang sa inyo na dapat tama at pawang katotohanan lamang ang inyong ilagay na information sa inyong application form para hindi kayo magka-problema. Ayan. Ang pangalawa po, ang kailangan natin ay passport size na colored. Ayan po, sabihin lang natin na para yan sa Korean visa kapag tayo ay magpapapicture. Then, the third one is the original passport na valid within 6 months. And ipotocopy din natin, mas advisable kung colored, yung bio page or yung page 2 ng ating passport na nandoon yung ating mga information. And kailangan din natin ng bank certificate, which is manggagaling sa ating bank na nandoon yung date ng opening ng ating bank, then the current balance, and the type, and also the average daily balance. Then, kailangan din natin ng bank statement within for the 3 months na original and certified ng bangko. At kailangan din natin kapag tayo ay professional or like mayroon tayong PRC ID, kailangan din po natin yon, ipotocopy po natin. And kailangan din natin ng original certification of employment na nandoon yung date kung kailan tayo na-hire, yung position natin, yung compensation natin, yung HR email address, HR contact number na hindi nila ina-accept yung cellphone number, landline ang kailangan. And syempre, nandoon yung office address. Then, kailangan din natin ng income tax return. At kapag mayroon kayong visa from OECD members, kasi ang Korea ay members ng OECD, photocopy nyo rin yon kasi yun ay, kumbaga meron kayong chance talaga na ma-approve kasi meron silang tie-up or member sila ng bansang yon. Like US at saka Canada, basta search nyo na lang guys, maraming mga bansa na member ng OECD.
At dahil before ay 2019, last year ako nag-apply, meron kasing promo yung credit card na BPI at BDO. So, naghingi lang ako ng certification from BDO para i-attach ko doon sa application ko. Ayun. At guys, dahil before ay hindi sila nag-a-accept lang sila ng walk-in, pero ngayon, simula ng July 2018, sila ay agency na. So, mamili kayo kung anong agency ang gusto nyo. Kasi ako before ay Travel Geeks ang aking agency na naglakad ng papel ko. At meron lang silang additional fees. Before 2019, 900 pesos yung binayaran ko sa Travel Geeks. So guys, i-share ko lang sa inyo kasi third time bago ako na-approve. I mean, nag-grant ako ng 5 years sa multiple entry visa. Ayan. Nung first na-apply ko, walk-in pa ako noon that time. Ang kanilang office ay dyan sa Taguig. Ang embassy nila dyan sa Taguig. So, pipila ka dyan and then meron silang cut-off ng number of persons within a day. So, kapag hindi ka umabot ng katulad ng sa akin ay 400 persons, hindi ako umabot, then balik ka kinabukasan. So, hanggang dun lang talaga yung kaya nilang i-accommodate. And dahil nga mayroon akong work, so ang ginawa ko, hanap ako ng travel agency before na mag-aayos. Pero that time walk-in pwede, travel agency pwede. So, naghanap ako and yun nga, kaya lang yung travel agency na nakuha ko ay hindi ako na-approve because of the requirements na wala na ngayon. Ang requirements kasi nila before ay Alpalis. So, yung company ko, hindi ma-provide ng company ko yung Alpalis because of confidentiality. So, very thankful kasi ngayon wala na. Maybe because dahil nga yung iba hindi makapag-provide. Kaya tinanggal siguro ng embassy. Kaya ngayon wala ng Alpalis. So, dahil doon, hindi ko na-provide yun hindi ako nakapag-provide. Nag-provide lang ng letter na informing them na confidential ng Alpalis. So, ayun, hindi ako na-approve. And the second time, Travel Geeks pa rin yun. Travel Geeks yung second time ko. Yung first ko, ayoko nang sabihin kung anong agency siya. Pero yung second ko ay Travel Geeks. Ayun, sila nag-ayos ng aking papers. At na-approve ako single entry. At yun nga ay nagamit ko last November. And grabe guys, ang ganda sa Korea, especially yung weather that time. Kahit malamig, ang sarap. Especially pag dito. Diba, bonggang, pumapatak-patak. At saka, syempre, ang Nami Island. Although, pagpunta namin doon, hindi na namin naabutan yung talagang, kumaga, buo pa yung mga leaves kasi ano na siya naglaglagan na yung leaves kaya ang nangyari na lang ako ay naghagis na lang ng leaves para ma-feel lang ang Nami Island. Pero may mga part pa doon na meron pa mga iba't ibang color ng leaves. Ang ganda guys, sobrang ganda. Ganda ng autumn nila. Ayun guys. And the third apply ko, ayun na nga guys. Siyempre, ayaw kong gumib up kasi nasimulan ko na. Kasi ganun ako guys As long as alam ko sa sarili ko na kaya ko, hindi ako gigib up. So, for the third time, kasi nandyan lang naman din ang Korea. Nandyan lang din yung embassy nila. Open pa naman sila. Ayun, nag-apply ako for the third time pero Travel Geeks pa rin yun, guys. So, for the third time doon, guys, na-approve na ako ng 5 years! 5 years, multiple entry. Ayan. So, ito yung una ko. Ayan. Ito yung una kong apply. So, nagamit ko na siya kasi single lang siya. And then, I mean second apply. And,
asan na yung aking multiple? Ayun. Ayan, ito yung multiple ko. Ito yung multiple entry ko na nag-grant sa akin. Ito ay simula niya ng 2000, nag-grant siya ng 2019, February 27. At siya ay mag-expire February 27, 2024. At ang period of entry ko or yung pag-stay ko doon is 30 days. At yun, multiple. So, ayun guys. Actually, madali lang talaga guys mag-apply kasi agency na ngayon. So, madali lang. Basta ma-fill upan mo lang ng tama yung mga information at maibigay mo yung mga requirements, madali lang mag-apply. Yun nga lang, hindi natin alam kung anong igagrant sa'yo, kung single or multiple. Pero, as of now, parang ang alam ko ay medyo naghihigpit sila dahil marami silang na-grant before na multiple at hindi ginagamit ng maayos. Parang maraming nag-i-stay doon, nag-overstayed. So, kaya ngayon parang naghihigpit sila. Pero guys, try nyo pa rin. I-try nyo guys kasi wala namang mawawala kung ito-try nyo. Although may fees siya, pero wala, kumbaga, at least sa sarili nyo, tinry nyo guys. So, at huwag kayong give up, makukuha nyo yan. Ayan guys, kung may mga question kayo, may mga katanungan kayo sa akin kung about sa pag-apply ng visa, just comment below guys. I'm willing to help you guys. Promise! Guys, thank you so much for watching and hopefully nakakuha kayo ng information sa aking sa videong ito. Ayan, good luck guys and congratulations in advance!